Good morning guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Huwag mo muna iganyan kasi nandiyan sila Madura. Ma, Mamaya na nga. Darella, good morning! Good morning. Good morning ka! Good morning. Good morning guys! Good morning, guys. Morning! Dito na tayo. Dito kami ngayon sa guys, sa bundok namin. Sa... Guys. Dito. Ayan yung bahay nila mama. Oh. Dito tayo mapunta tayo dito. Dito. Baka may bako doon. Oh. May bako doon, wala. Wala, walang ba? Wag na pa. Dito kami sa ilog. Pupunta kami sa ilog. Dito sila eh. Baka yun oh, yun sila oh. Yun ba yun? Yan ba yun? Hindi. Saan dumaan yung mga yun? Ito yung ilog guys oh. Ah, duman sila. Hindi ko alam eh. Baka dun ba saunahan? Dito. Baka sa una siguro kasi may mga kalabaw dito eh. Oo nga, tara. So, balik tayo doon guys kasi hindi namin sila na... Puso ka? Nandito kami ulit. Iba yung nadaanan namin kanina. So ito, tama na ito. Alright. Kasama ko si Dario. At saka si Manoy. Yan, papunta na kami doon sa ilog. So, malapit na kami. Update ka namin guys. Update namin kayo. 2 days mo. Yan, malapit na tayo. Dito yung daanan. Malapit na tayo nakarating guys sa ilog. Yan. Update namin kayo. Nandito na kami. Nakarating na kami sa ilog. Dito na kami guys. Sa ilog na kami. Yun ang ganda ng ilog. Yan sila oh. Ganda. Dito na kami. Nandun. Nagluluto. Ba't sinama mo si Dariela? Ha? Ba't sinama mo na si Dariela? Kaya Para nga eh. maano, experience siya mag-ilo. Nagbantay ni ano eh, baby. Boss, yan lighter. Yan, ito yung ilog nila. Oh. O dito ka. Ihaw, ihaw. Ay, sulod ng tilapia oh. Di pa yan? Di ko, huli mo ang karyo. Ano? Swimming na si Dario. Yan, ang ganda oh. Doy, Dario! Galing mag-swimming ni Dario ah. Ayun na si Louie oh. Ilog nila.
Ganda. Hindi yung tilapia, huli mo na. Ayos na yun ah. Kumuha na kayo? Pwede sa tubig yan? Hindi. Para ano? No, si Dario swimming! Laki oh. Uy, ang dabinig na na eh. Ano yan? Nagulang pa na ganito? Ha? Nagulang pa na ganito? Yung ganito? Maliliit. Maliit. Sana kung malalaki. Yun, dun sa ano, sa pinakadulo, meron dito. Maganda din yung Digong Pito. Dito kami guys sa ano, sa gitna. Ayun. Lakas ng alon. Ayun. Wow. Oops. Sarap. Hilog. Malaking bataw. Ha? Malaking bataw. Nalaki no? Oh. Wala sa ano na buhilaw eh.
Vlog na ako. Kasi hindi na ako makapag... Baby! Ka ate.
What's up mga pre, mga mix, mga par? Go. Loob, Hindi. labas, Oo. construction. Hindi. Construction, nasa labas. Ayos pala eh. Yari na. Construction. Oo. Ikinakarga sa truck. Yes. Mahaba, Oo. bakal, Oo. may size. Oo. 10 mm? Oo. Alam ko na. May shape. Oo. Bilog? Hindi. Ayaw niya. Yes. Ano? Square bar. Ayun pala yun sa loob. Sa labas Nasa ulanan. wala po. Hardware. Kahoy, bakal, semento. Semento. Skim coat. Ano? Sa harap. Gay, kaya mo yan. Sa harap. Pachingkong taon. Ala, malapit na. Hoy! Adhesive. Ka dyan. 21 up. Flat bar. Saan kunam tumadi kitbadi. Tinggal ba? Oh, yung, Gamit. yung timer. Tigil. Sakyan. Gamit pagkapunta sa sakyan. Ay, punta tigil. Oh, sasakyan. L. Oh, plate number. Malapit. L. Malapit na. Lona. 1 minute. Sakay. Pumunta tigil. Saan ka nauli mo? Anang roti paggamno ana ajay. Maintenance. Dikas. Bayad. Okay. Unig. Unig. Wala, yung mic na nga eh. Yung mic. Tindahan. Ayan. Hanapin mo sa tindahan na. Bahala. Pako. Mas makabita. Hindi lang. Hoy, pwede lang. Oo, pwede. Hindi lang. Oh, sa hardware. Sa loob. Pwede. Oo, hindi. Hanapin mo ako. Hindi lang. Pwede. Hindi ka mangabak. Sige, magsalo ka lang. Sige, hula-hula lang. Tanong. Yan sa... Partakan. Malapit. Pwede ko nung Pwede. hanapan nila sa... Istikuhin kasi ko mga... Oh, okay. Very good. Well. Hoy! Hoy! Papanaw! Hoy! May nanalo na! Hoy! May nanalo na! Si Dati!
la la